lakas talaga ng snow. Tingnan nyo. Hindi na makita yung daan. Hindi naman ako pwede magpayong. Lakas ng hangin. Papasok na ulit tayo sa work. Oh my God, nakikita nyo yung ano. Grabe yung lakas ng hangin ngayon. Oh my God. Ang lakas ng snow. Laka. Ang lakas talaga ng snow. Tingnan nyo. Hindi na makita yung daan. Hindi naman ako pwede magpayong. Lakas ng hangin. Laka. Ayun o. Bilisan natin. Oh my God. Wala, grabe yung snow. Parang ano. Ang laki. Yung guys, yung snow na. Yung hangin. Ang lakas. Grabe. Wait lang ha. Diyos ko Lord. Ano nangyari dito? Dito ako dadaan sa gitna kasi sa gilid. Minsan, may ano siya guys. May butas. So, hindi ako pwede. Nagpalit na ako ng sapatos. Pagkakita ko sa labas ng bahay. Hindi ko talaga alam. Grabe. Shoot na ako ba? Wait lang. Nakikita nyo yung wind kayo. Ha? Nakikita niya. Ang lakas oh. Grabe. Aray ko. Pasalubong pa naman ito. Dito ako tatawid sa kabila. Tatawid ako dito kasi may malalim dyan sa ilalim. Lakas talaga. Oh, pasalubong ako sa snow. Oh my God. Okay, so nakikita nyo, ang lakas talaga. Oh my God. Grabe. Grabe talaga, oh. Oh, yung snow, oh. Oh my God, grabe snowing. Tapos lakas-lakas ng hangin. Oh my God. Ito yung first experience ko na ganito pala ka. May ganito pala kalakas. Ang laki talaga ng ice. Grabe. Hindi mo na makita yung sasakyan, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Alaka, grabe. Oh, yung rabbit. Oh, patawid yung rabbit. Ayan, may rabbit na patawid. Yung rabbit, oh. Sanay naman yan sila sa lamig. Saan kaya yan magtatago yung rabbit na yan? Gahanap siya ng makain. Yan. Wala, grabe talaga. Solo trip ko ngayon guys. Walang pasahero sa bus. Solo ko. Ayan. Walang kapasa-pasahero. Grabe talaga yung snow na. Bulat talaga. Lakas. Grabe. Pasalubong pa naman siya. Kaya medyo natakot ako. First time ko ito nakita yung ganito ka, as nila. Kasi napapanood ko lang siya sa, napapanood ko lang siya sa movie. Tapos, yung mga palabas sa TV, pero na experience ko, my God talaga. Hindi ko nga intindihan kung excited ako, natakot, or matuwa. Basta, hindi mo alam, hindi ko talaga alam yung feeling. Buti nagpalit ako ng sapatos sa mga mataas. Kasi nasushoot-shoot ako sa paglalakad ko. Kapal ng snow, nasushoot pa ako dun sa mga part na malalim. Alis na yung bus. Ay, yung train. Hindi ko na kaya to. Grabe. Lakas mo. Ano? Oh, kapal ng Diyos ko Lord, paano ako makatakbo nito? Ay. Ayun ang train. Maliit na talaga. Sana mabutan ko itong train, Lord. Sa lubong yung. Sana maabutan ko. Sana hindi mo na siya umalis, Lord. Hawal-hawal ko yung train. Grabe ang lakas ng snow.
ganong pasahero. Nahingal ako na. Medyo late daw yung train namin ngayon. Yung train, takbo-takbo pa ako. Late din pala siya. Kasi sa weather niya, grabe yung lakas ng snow. Kaya hindi ng pasensya yung driver. Nalilate ako. Grabe guys. Bababa ko lang guys ng train. So naglalakad na ako ngayon papunta sa bus station. Sana maabutan ko yung bus papunta sa work. Kung hindi ko maabutan, maglalakad talaga ako nito. So sana maabutan ko yung bus at sana makasakay ako. Grabe yung snow. Lakas. Grabe. Grabe talaga oh. Lakas ng snow guys. Grabe. Hindi siya ganun kalamig. Pero ang lakas talaga ng ng hangin. Diyos ko. Sana maabot na may bus. Kung walang bus to, maglalakad na talaga ako. Kasi delay yung chinek ko sa sa tawag nito dun sa time ko anong oras yung bus yung dating 10:57. So darating siya sa store 11. So sakto late talaga ako. Kaya kailangan ko maglakad nito. Maglalakad talaga ako nito. Late na yung bus darating. Tapos yung lakas pa ng snow. Oh my lord. Grabe. So guys, wala tayong choice kundi maglakad. Ang kapal ng snow. Grabe. Doble natin yung sombrero. Sana wala akong wala talagang bus. Delay talaga guys. Wala akong choice kundi maglakad. Oh my god. Grabe. Lakas ng hangin. Sabi ng may-ari ng bahay na tinitirahan ko, kanina daw nagyayanig daw kanina yung bahay namin. Tulog na tulog talaga ako. Hindi ko alam na ang lakas wala ng hangin kanina. Ano to? Grabe yung lakas. So, tingnan nyo yung daanan ko guys. Yan ngayon yung daanan ko. Grabe. Oh, grabe. Sana sana wala, hindi ma-shoot yung paa ko. Sana hindi ma-shoot ako. Kasi tingnan nyo guys. Ang kapal talaga ng ang kapal ng snow. Wala pa rin yung bus. Kung antayin ko yun, malilate ako. 9:57 pa daw ang dating. So kailangan mabuti lang yung hangin is dito sa kanan. Hindi siya pasalubong. Uy, parang umihikot na yung hangin oh. Wala talaga yung bus. Nililingon-lingon ko yung bus guys. Baka sakali nandiyan. Sakay ako. Pero wala talaga. Pag-asa to. Ay. Diyos ko Lord. Ang sisipag nila oh. Maaga pa nag-trabaho yung mga workers oh. Pauwi pa lang ako ngayon. Grabe talaga yung snow ba na yung mga nangyari kagabi. Ito, tumutulo yung sipon ko, tumutulo yung ilong ko ba. Sobrang lamig. Tapos, tingnan nyo yung paligid oh. Grabe talaga kagabi ba. Hindi ko maintindihan kung masushoot yung paa ko sa sobrang lamig. Sa kapal ng snow. So,
So, ano na ngayon dito? Wait lang ha. Ay, naantok na ako. Ano na dito? 8:20 AM. Pero mga ganitong oras, wala pang mga tao sa labas. Ito yung ganap. Tingnan niyo yung ano guys. Oh, tingnan niyo yung sapatos ko. Ang kapal talaga ng snow. Shoot na yung ano ko. Dito tayo dadaan sa gilid. Na-shoot na yung paa ko sa sobrang... Ay! Alaka! Yun na sinasabi ko. Dito. Masushoot talaga. Yung paa mo. Ang Diyos ko, saan galing yung ice na to? Napakakapal. Na-shoot na yung paa ko guys. Sobrang kapal talaga. Dito tayo daan sa gilid. Ay! Alaka! Yan ang daanan ko. Alaka, parang mahulog. Hirap maglakad. Grabe talaga kapal. Shoot talaga yung pa ako sa ilalim. Dito nga tayo dadaan sa... Mas mataas pa siya sa boots ko. Yung snow, mas mataas pa sa boots. Wala, grabe talaga yung snow. Kakapal. Oh my God. Halos hanggang tuhod na yung kapal ng snow. Grabe talaga. Oh, kapal. Ayan. Uwi na tayo guys. Ay, thanks God. Survive ako kagabi sa parang bagyo yung kagabi ba. Oh, kapal ng snow. Itong part medyo hindi na siya makapal yung snow kasi nililinisan to ng mga may bahay dito. Nililinisan nila yan kasi iniwasan nila pag hindi nila nilinisan to guys. At pag may nag-complain guys, magkaka-fine sila. Ito lang pakatulong pa ito kaya dinalinisan. Tingnan nyo guys ang kapalo. Grabe talaga. Ito nalinisan naman na to. Grabe talaga. Pinong-pino. Pwede ka talaga magalo-halo. Basta sobrang pino ng ice na to. Sobrang pino talaga. Yung paligid. Puro ice na talaga. So hanggang dito na muna yung vlog ko guys. Pasok na ako sa loob. Sobrang antok ako. Ayan. Ito napansin nyo. Ayan, nilinisan na kaagad nila yan. Kasi pag may nadulas yan, magkakapain sila yan. At pagdating ko nga, binigyan ako ng may-ari ng bayan ng napakadaming pagkain para daw maging healthy at iwas sa sakit.